Okay, tapos na tayo sa advanced docs. So, ngayon naman ay sa day table. Okay, tapos na tayo. Okay, day table, napakahalaga niya for analysis din. Okay, so for example, meron tayo ditong pivot table. So, naglagay tayo dito ng total revenue. And then, for example, country dito. And kailangan natin ng year. No? Compare natin yung year over year sales ng iba't ibang countries. Hanap tayo dito ng year, wala. Okay. So, pwede naman tong date. Mabibigla ka na lang, sobrang dami niya. Okay, hindi ito yung gusto natin. Kailangan lang natin ng mismong date niya. Okay. So, hindi naman siya ganun kahirap kasi for example, itong power pivot natin, pwede kang gumamit nung nasaan ba to? So, itong data to. Okay, pwede kang mag-calculate ng column. And then, if else, kukunin mo lang yung year. And then, yun, kuha mo na yung year. Pero, meron ditong tinatawag na date table. Okay. And, siya na mismo yung gagawa ng table para sa'yo. Date table, kailangan, kung gagawa ka ng date table, nandun ka sa table na pagbibasan mo ng date. Pag dito tayo nagbibase sa date. Para, kasi pag nagagawa siya ng mismong date table, tinitingnan yung range niya ng table. Okay, kung saan siya nagsisimula at saan nagtatapos. So, new. Okay, so nagawa siya ng table para sa atin. Kompleto siya, may date, may year, month number, month, the week, and the day. Yun yung magandang part doon. And, okay, meron na dito tayong calendar. Kaso, hindi pa siya, naka-relationship. Okay, so, lagyan muna natin ang relationship. Gusto ko lagay dun sa dito, diagram view. Yung date natin, okay. Naka-hide pa yung date record. Okay, sa date. Okay, let's do this. Meron na tayo dito ang date. Pwede din itong date hierarchy kung gusto nyo. Ang pangit niya. Pangit siya pag sa columns. So, maganda siya dito. Pero, kailangan naman natin ay year. Dito na lang sa more fields. Automatic siya nag-hierarchy. So, yun. Para lang sa date table.